Good morning mga ilong gublan. Sana kami sa Dambyo. Alam niyo ba kung anong purpose ng AirPods? Para kapag kahit anong panoorin nyo, kayo lang makakarinig. Kaya bilhin na, mura na, barato pa, 20 pesos. Tika. What? Kasi sayang ang tato. On the count of one, ready ang tanan. On the count of two, magsinaw takbo. On the count of three, just move your body. On the count of four, let's move to the go. On the 5 and 6, galinag ang bungang beat. On the 7 and 9, let's have fun tonight. On the count of 10, let's do it once again. 1, 2, 3, go! Gani magsabay na sa sunata nga nagahatag sa tunsang kasadya. Maganda na ang bilog na pamilya, kita magsaot, tas na maghaga, kita magbaile. Come on everybody, let's bounce to the music of the reggaeton. Is the true harmony and the long song. Hindi na maghuya-huya pa, kay hindi ang